Grabe rin yung principles mo, sobrang political at passionate mo. Dahil sa'yo, mga news articles ang binabasa ko tuwing papasok sa school. Dahil sa'yo, natuto rin ako magkapangarap noon kasi masyado lang akong go with the flow eh. Natuto akong mas makinig, mas umunawa, at mas maging empathetic sa paligid ko. Then I told her about the little things. Kapag may plano tayong magkita, ilang buwan akong nagtitipid sa baon ko. Gusto ko kasi kapag nagkita tayo, hindi mo maramdaman na tinitipid kita. Alam ko kasi may mga pumuporma sa'yo na may kaya. Alam ko rin na maraming nagtatangkang manligaw kahit may boyfriend ka na. Hindi nila siniseryoso yung relasyon natin dahil LDR pa tayo nun. Di mo nga magets dati ba't hindi ako nagseselos. Kung alam mo lang kung gaano ko kagusto basagin mga mukha nila, pero instead na magselos ako, I just tried to be better para maging boyfriend na deserve mo. And finally, hindi naman talaga ako mahilig magsulat, pero I made sure to send you handwritten letters. Lagi ko pa sinasama hoodies ko para kahit paano maramdaman mong kasama mo ko kahit na nagtaka na nanay ko ba't paubos na hoodies ko sa cabinet. Hindi ako marunong maglaba nun, pero tuwing ipapa-LBC ko yung hoodie ko, ibababad ko pa sa Fabcon for ilang hours at isasampay para mabango pag natanggap mo. Lalo na't alam kong ina-allergy ka sa perfumes. When I looked at her, I didn't expect what I saw. She was quietly crying with the biggest smile on her face. Then she said, "Ano ba yan? Parang sasabog puso ko sa'yo. Nakakainis ka talaga." And right there, I knew. She's the only woman I want to marry. She's still the best thing that's ever happened to me. Kung may na-feel ka sa story na ito, like, comment your thoughts, and follow for more Kwento Before You Sleep.